Guys, tingnan nyo. Si Kuya, bayat binigyan ako ng suman. Nagtatalo lang ako. Ano to, matamis to? Meron din po yung naalat. Hindi ko pala nakita agad yung design niya. Magkano ganyan? 100 po. Eto, Ano yung po? 100, no? Ilang piraso yan? Isa po. Pangalmusal, no? Ah, bigyan tayo ni Kuya. 100, no? Thank you. Dahil lang ko lang barya. Ayun. So, basahin natin ang sulat. Samahan ng magsusuman ng baler. Original suman baler. Organic po yan. Suman ng baler. Siya 100. Ito naman po malalaki. 10 pesos po siya 100. Ano? Anong tawag dito? Ano to? Bukayo. Ah, bukayo? Ay, akala ko hindi bukayo. Sige, saan mo? 100. Maliliit po siya. Isang piraso. Ito, original nanay pasin. Tingnan natin ano yung mga binibenta dito. Peanut butter. Siyempre maganda naman din. Peanut butter. Yan, peanut butter. Loco jam. Wet sarap. Sukang sinamak. Ano po yung sukang sinamak? Saan ito gawa? Hindi ko natin. Price list. Saan ulit gawa yung sukang sinamak? Ah, tuba. Tuba? Magkano yan? So, bibili ako ng sukang tuba. Spice coconut sauce. Siyempre bibili tayo kung yung ano hindi pa natikman, di ba? Okay. So guys, eto daw regular lang na sukang tuba. Yung sinamak, meron daw turmeric tsaka mga special na spices. Uy, taro chips. So, ibig sabihin, ano gagawin? Ano yung alaman? Di ba yun yung mayroon yung putas na parang madami putas? Parking? No, Okay. Tingnan natin yung pamilihang bayan ng Baler. Compare natin sa meron sa Pampanga. Pugo. Banana vinegar. Dito yung kagabi. Na ano lang, may banana vinegar pala. Wala na yung isang magandang kahapon. Ano pa, ma'am? Guyabano. Guyabano, yung malaki. Ayun yung lalaki na papaya. May papaya. Ano po, ma'am? Ay! Hindi pa. Takbo. Nako, ano tayo chicken stock natin? Oo nga kamo. Pagkabi pa kami gumulaw matang. Galunggong. Ito yung galunggong? Ngayon pala ako nakita niya natin. I-vlog natin yan. Ito yung galunggong. Ito yung galunggong. Tig 100. Tig 100, tignan mo, ang dami namin binili. Kaya ano to? Yung white na yan. Ito. Na? Saba cake yan. Kasaba cake. Ano? Tubig man. Magkano yung ganyan? 10. 10? Ito, ano to? Patupay, pulang tamis yan. Ang inangit lang. Ito yung plain, no? Plain lang. Opo, plain. Ang kayo mo, magkano?
Hindi yun no, yung maliliit. Baka meron pa dun sa ano. May mga pasalubo pa. Kasi kami taga-dispose lang. Ano si ito? Bukayo, no? Kasi kanina